Dear viewers, welcome to my channel. So today po is try po natin tingnan yung Showbreak 5 episode 4 ng SB19. In 1, 2, 3. Banff. Paano yun basahin? Banff. Sa Canada to, no? Christmas tree lahat. Tignan Christmas dito lagi. Exactly. Did you see what you could see? Wow. It's really cool, almost as cool as me. Breathtaking. Ganda ng snow, no? Tingnan. Grabe! Buti naman nakapasyal sila, no? Habang may concert sila sa ibang lugar, then may time sila na magpasyal. Kung pasok ko pa lang, legit kasi mukhang peke. Alam mo na paintings. Partida, hindi pa siya maaraw. What more kung ano dito, kung sunny day. Cloudy po, tingnan mo, foggy po, foggy. Ayun o, foggy o, foggy. Napasok ni Josh. Welcome to Showbreak 5 Episode 4! Grabe guys, so tingnan nyo yung scenery sa likod nila. Ang ganda. At ito'y pinamagatang Kailangan Kong Magpahinga. Tingnan niyo naman yung background natin ngayon. Look at the view. Nasaan ba tayo ngayon? We are In Lake Louise. Dito kami sa Lake Louise ngayon. Pumunta kami dun sa bundok, aakyat din namin. Tapos mag-i-ski kami doon. Ay, sarap. Hindi, yung tunay na challenge talaga, si Pablo mag-uubad pababa. Maapak sa mga snow. Ay, gabi si Ken. Parang good mood niya yun si Ken. Parang okay siya ngayon sa sa Showbreak. Sinabi niya kasing maghubad daw si Pablo eh. Ito talaga episode na to, kailangan magpahinga lang kami. Pero habang nagpapahinga kami, ini-enjoy namin yung scenery. At the same time, maglalaro kami ng parlor games. Parlor games. Parlor games. Mga tao, ba't nga pa tinawag na parlor games? Bakit nga ba, Stel? plancha at blower. Okay. Maganda. Pero tingnan nga, gusto ko lang yan appreciate kasi sobrang parang paint. Pwede bang maligo dyan? Parang ang linis ng tubig. No? Maganda siguro matulog dyan. Ang swerte naman ng mga taga doon, yung nakatira doon, malapit dyan. Yung nasa Okay, appreciate muna natin ng 5 seconds. 1, 2, 3, go. Galing. Very nice, very nice. Kulang pa eh. Kulang pa ba? 2 seconds pa. 2 seconds. Okay. Ganda. Solid, solid. Pero ano nga ba ang una nating lalaroin for this episode? Ang feelings ng isa't isa. Ang feelings ng isa't isa. Naging romantic na ba to? Okay. Ang first game natin ay... Ito, bulong. Sino ang nakarinig? Hulaan kung ano yung salitang tinutukoy batay sa apat na kaugnay na mga salita. So, yung apat na salita is nanay, apoy, flash, at araw. Tama. Pero dapat sa book. Okay na? Hindi pa nang gumagana princess. Okay, game. Okay, ready na, ready na. 1, 2, 3, go! Oh, ayan. Justin Bieber. Grabe na mga magaling naman. Dapat nilalagay ko buhok mo eh. Simula sa slide. Game. Ready? Pakita kay Stel. Okay. Brown out. Nag-symbolize siya sa life. Apoy. Ito nag-symbolize siya sa life.
Kaya mo yan, Stel. Kaya mo yan, magaling ka. Yan. Pag di mo nasagot yan, yan ka sa akin. Tignan mo maigi yung mga bird. Brown out. Apoy. Wax! Wag mo lagyan ng Direkta boundary. lang, direkta. Baka kasi inisip mo na related sa atin eh. Hindi siya related sa atin. Oo nga, hindi ko naman iniisip ko lang bakit yun nasulat yan. Related na lang sa Wala kasing brownout dyan, kaya hindi gumagana yung brain cell ni, ni Stel. 4. Any word? Hangin. Ay, sayang. Air. Ang tamang sagot ay kandila. Sandila. Sandila. Kasi brown out. Apoy. Apoy. Live. Ito kasi. Live kasi. Alam mo, magigets ko pa kung nilagay niyo birthday. Ayan. Ganyan na lang din. Para mas konti lang yung ano. Game na, Josh. Ano yung salita? Queen. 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 King. King. Ulo. Ulo. Tapos, SB19. Ito parang symbolism to eh. Yari! Mahirap yung ulo talaga. Head na dapat. Word eh. Ay, ulo din pala. Pili ko wag ako sa ulo. Legit, wag ako sa ulo. sa ulo. Cards. Hindi ko alam yung SB19. Bakit SB19 sa ulo? Ang tamang sagot ay crown. Crown. King, queen, tapos ulo. Crown symbolizes ano? Royalty. Oh, sa akin oh. Ito sa akin. Ayan, pwede din. Ganun, something yan. Hiking, clouds, Everest, climbing, edi bundok, mountain. Yung Everest yung ano eh. Perfect. Madaling hulaan. Ay, oh. Yung pinakamahirap gusto ko. Ito, madali ito. Oh, ito. Ito, ayan ang Hinirapan talaga ng mga... Pakita na kay Ken. 1, 2, 3, go. Ang akin ay close. Ang akin ay open. Sir John. pasukan. Huwag mo na ako yun, nagagalit ako sa'yo. Focus ka rito. Tapos na. Dali, sa word. Kahit anong word. Ano daw? Freedom. Freedom. Okay, tapos sagot ay... Hindi pa siya sumagot eh. School yung ano. Pasukan. Ang tamang sagot ay Door. Pinto. kaya close, open, pasukan, John, pinto. Ang next game ay... Truth or Dare sa Malayo. Truth or dare sa malayo? Ito. Ano naman to? Second game. Truth or doon sa malayo? Sagutin ang tanong kung ang pinili ay truth o gawin ang task sa malayo kapag dare. Truth or Dare? What is something you've always wanted to do but haven't had the chance yet? I want to release a solo song. Oh! Solo song kay Justin. Wala pa pala siyang solo song? True. Pag ba may schedule tayo at nag-alarm ka, pag tumunog, pinapatay mo ba o gumigising ka na? Truth or dare. The truth is, di ako nagising. Ang truth eh, last time 10 ang call time, ang alarm niya 9:57. Nag-alarm ng Pag nag-alarm Ano ako, yun? hindi ko napapansin na naka-PM yung alarm ko. Yun daw yung truth. Truth. So, So, wala ang tunog sa gabi na ito tumutulog. parang truth yun. Ruleta. Josh. Hey Josh, truth or dare? Dare mo na. Dare mo na, dapat to. Dare. Dare. Doon sa malayo. Dahil naman lagi kang nag-gym, mag-push up ka doon sa may... Mag-push up ka. Ipakita mo ang push up mo. Ayan. Sali ka Sige. Pakita ng abs. Sa baba. Sa gitna ng daan dapat, Sali ka par. ng picture ng iba. Gitna ng daan. Hindi, mag-sit ups ka dyan. Gusto ko mag-sit ups. Hindi, push up. Ano ba talaga? Kaya nga dare. Sunsunuran lang si Josh eh, sa request ng member. Yun ulit oh. Alo? Ano yun? Yan yun is, habang nagpo-push up ka, kantahin mo yung Wild Tonight. Ay, wild tonight. Mag-push up ka dyan. Dali mo. Down. 5, 6, 7, 8, boom! Wild Tonight. Up, down, up, down. Uy, pumunta ka. Up, down, up, down, up, down. Uy, tayo rin, tayo rin.
Wow. Ganun dapat ang dear. Roleta. Pablo! Pablo! Pablo. Truth or dare? Dahil matapang ako, dare ako. Maghanap ka ng isang Pilipino, lapitan mo, tapos sabi mo, lalo ka na! Ganto yung linya mo ha. Malapit ka sa Pinoy, tapos ganto yung linya mo. Hello po, Pinoy po kayo. Pag sinabi, oo, Pinoy ako. Lalo ka na! Ang problema siya. Ano? Kailangan hindi ka kilala? Oh my God! Hindi, kahit kilala. As in, kahit kilala. Makikilala ka pa rin naman. Kinabahan. Sumayaw ka, Pablo. Swerte naman ng mahanap niyang Pinoy. Pablo, yun na lang yung nag-hello. Lapitan mo, Pablo, yung nag-hello. Saan yun? Ah. Truth or dare? Truth! Have you ever had a funny or strange encounter with a celebrity? Meron, kay Kuya Ding Dong. Shoot namin ng The Voice. Tapos kumakain kami ng fries. Sa subject ko kumain ng fries. Kinuha ko yung phone ko, tapos nagtiting ako doon. Tapos pagtingin ko, nakatingin sa akin si Kuya Ding Dong nakagano. Tapos nagtiting ako sa harap. Yun ang sumasaya siya, Ding Dong dance steps. Yun lang yun. Nagtiting ako sa harap niya. Ding-ding-dong. Sige. Next game. Ilaw Rawan. About talaga sa ilaw yung mga game nila. Hulaan ang inilarawang salita. Okay, parang baliktad kanina. Di ba? Naglagay sila ng mga parang description ng isang salita. Ngayon naman, may description na hulaan na lang yung anong salita. Tatanungin mo kami, how is yours? How is yours? Mine is curly and long. Ikaw, how is yours? Mine is hairy. Ikaw, how is yours? Mine smells. Mine smells Ingay ng mga ibang tao. authentic. Mine is black. Pwede ba magandang hint? Pwede pa ba? Pwede pa ba? Yun na yung hint Pwede eh. pa ba magtanong ulit? Mine is big. Mine was loud. Noisy. Mine is... I had this before, but Mine is dead. but mine is... There's no more. Mine is fat. Ay, fat? Fat yun sa kanya? Sabi ni Diyos, I don't know, makat. I don't know. Wow! Sabi niya kasi, Long and long and curly. curly. Bakit? Sino? Pusa ko. Mine is old but gold. Mine can fit a lot. Ay! Grabe! Grabe naman can fit a lot. Wow! Mine can fit a lot also. Di ba yun mo naman? Ano kaya yun? Hindi ko na ano ko ng word yun. Visible. Ay, galing. Okay, tama yun. Kailangan mo ba? How's yours? How's yours? How's yours? Mine smells funny inside. Mine has shield. Mine is imaginary. In your dreams. In your dream. Mine is Mine is big and chunky. Kasi walang sasakyan si Ken. Ano ba? Braces? Wale. Kasi seven Years na ako makabrace. Oo nga. Golden. Tama ka, may gold ka. Keto na, keto. Ay, hindi braces. Hindi braces. Ang tamang sagot ay car. Mine is invisible. A car. Tapos parang naging gold. Oh, ba't ko ba? Second hand. Oh, bago. Bakit smells funny Mine has inside? shield. Windshield. May car din pala si Stel. May car. Oh, 7-seater. Okay. Sino? Mine is swinging. Hey, Swinging freely. I sing really.
How's yours? Mine is hard. Mine is dollar bills, dollar bills. Mine is, I brought it during the tours. Mine has sound. It goes like this. Mine is aesthetic. Aesthetic. Pwede. Aesthetic. Indigo. Giving, madali na itong mga Indigo. Last clue. Indigo. Josh. That is how you live. Oh, Mine is expensive and not broken. Expensive and not broken. Ang hirap, pre! Oh, isa pa. Oh. Mine is wet right now. Mine smells like a catapult. Ang hirap naman. Mine looks like the dirt behind you. Behind your back. I mean, on your back. Okay, sa akin. Mine has knee pads. Knee shield. Madali na yung sobra. Pants? Ay! Malapit. Umuulan na. Oh no, wala na. Nagkawawa naman ang ulan. Naulanan na sila. And the right, ayun o. May knee shield. Sabi ka na nga, mabagi! Hard though. Bakit sa kanya swinging? Sa akin nga, may sound pa ka sa akin. Oh, yung zipper. Oh my God! Oy, yung bato kayo nakatago. Ginano ko pa ka eh. Mine has two colors. Are two colors? Mine is not so big, not so small, just average. Mine is extra large. Extra large. Ay, oo nga. Oo nga. Mine is extra Mine is rare. Isa pa. Ang hirap naman. Alam ko na. Alam na agad. Ako next. Sama. Mine is approved. Okay, gets ko na. Sa'yo. Nakakabang review. Mine has waffles. O sige, si Josh. Mine can squash anyone. Gets ko na. Last. Mine is for mountain climbing. Shoes. Expo. Kasi two color eh. Bakit na-approve? Nandyan. Mine has, what about mine? Signature dot. May alam ko na. Ano? Hindi, go. Alam na ni Justin. Mine is circular. Mine is Magagalit yung mama niya sa inyo. Ako. Mine is not home but away. Mine is can do a lot but not too much. Mine is like a cake, sweet. Mine is silent like me. Sorry. Mine is one call away. Enthusiastic. Enthusiastic. Ayan. Mine is super califragilistic. Oh, sige. Mine is bouncy. Bouncy like a ball. Mali ang ulan ko. Cellphone. Face. I Kala mo na know. face eh. And the answer is Mom. Ma'am! That? Oh, bakit hindi na Ito nga sa kilang. Bakit sabi mo ito? Nanay ka may nonal dito. My mom is bouncy. My mom bouncy. My mom is lalakad yung nanay ko. Ganun eh. So, ito na yung nila score. Ay! Halos $20 lang. Si Josh lang yung $10 yung mababa. Damig na. Hindi tayo nakapagbangko. Old but gold bracelet. Yun yung laban. Kulay yellow na yung goma. Legit. Ano ba to? May balita ng ilabas. Binabagyo na po kami dito sa Lake Louise. At may kita niyo po, binabagyo na kami. Lumalalim na ang baha dito. Kailangan naming lumikas. Sana nag-enjoy po kayo sa vlog at sana nasagot na rin namin ang avalanche. Maraming salamat po sa pagsama sa amin. Sana na-enjoy niyo ang episode ng Showbreak 5 Episode 4! Kailangan ko magpahinga. Sayang, mulan. Nice. Eh, may ano pa? Binili. Pasalubong na lang yung $20. Parang si
masaya pag dumadapa. Tsaka si Peachy. Cutie ah. Create a 30-second jingle Kapakahirap naman dan! 30 seconds pa. for a product on the spot. Ang product ay flashlight. Flashlight. Kuha na lang, makita tayo. Hindi kayo ba to para magbata? Ano ako lang? 5, 6, 7, 8. Tuks, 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 tuks. Flashlight, flashlight. Tuks, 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 Ano eh? tuks, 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 tuks. Flashlight, flashlight. Yun na yun. Yun lang. Flashlight lang. Okay, flashlight. Ayos si Ken eh. Yung gabi, Ayan. ating masasaksi ang totoong kwento. Anong gusto niyo bang song? Sa inyong kaliwa naman, makikita nyo ang haunted school. Ang haunted school kung saan natagpuan ang 300 bangkay. At sa inyong kanan, makikita nyo ang pulang umbrella na sumasangga sa ulan. Active na talaga si Pablo na. Sumaya pag sama ka lagi si Stel, si Josh. Ganda. Parang bilis. Ano to? Roller coaster? Parang roller coaster. Eh... Parang hindi naman pala siya mataas. Ah, kasi may ano pa, mayroon pa Saan kalaki. tayo punta? Nandun sa taas. Mas naman, ito yung ride nila. Parang sa Pokemon. Diba? Pokemon Emerald. Gondola, gondola, gondola. Nakakatakot nga siya. Gumagalaw-galaw. Sa lit-lit ng ano. Taas. Yung presyo. Tingka sa likod dya. Ayoko na eh. Nakakahila eh. Kunyari hindi na Parang tataas pa rin. Kunyari hindi natatakot. Iyan na yung pinakamatas na kahoy. Nakinginig yung tuhod. Hindi makita eh. Nagpa-fog. So ito yung biyahe nila? Mga 5 minutes. We're safe! Gotta go down, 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 down. Yan yung photographer ni Stel, si Justin. Mali yung pwesto ko. Ayoko ng paganto. Nabigyan ko ako maganda. Ayan, mas kita. Ayan guys, na nanood natin yung episode 4 ng Showbreak nila. So, next time, see you guys sa next Showbreak. Sa ano naman yung tingnan natin yung episode 5. Bye!